Hello guys! Ayan, so nakakita tayo ng 20 pesos palingki. Char! Ayan, so magluto tayo ngayon ng aking version ng biryani dahil nagkikrave tayo ng mga arabo. Ipdadaanin na lang natin sa pagkain. Ayan, so bumili nga pala ako ng apat na leg part ng manok at saka na isang kap na lahat ng mga kailangan ko. But kulang pa yan guys talaga sa totoong ano, um, ingredients ng kabsa. So, nasa YouTube lang naman. And then, finally, dumating na yung aking parcel. Ayan. So, habang after kong makapag-prepare ng mga manok at mga ingredients, ayan. So, um, ni-unbox ko muna tong ano, um, rice na ni order ko so dito yung first time ko magpadala ng siya. pinaka under ng pangalan ng aking sister ayan so sumunod na yung ginamit ko dito yung Bombay Biryani since na kumpleto naman siya at saka lahat naman pare-pareho yung lasa ayan so ito yung ang aking ginamit actually meron namang ano um kabsa mix na mga um, but anyways this is my version of kabsa ayan bago ko i o oh, kaya ihanda yung mga manok eh ni lagay ko muna yung ingredients ng ay, kabsa o kaya yung biryani bombay biryani para mag ano mag suit niya yung yung ma, ma, magkalasa yung manok ayan o diva so Itong vlog guys, wala tang script. So ato yung ay alam niyo naman tayo, hindi tayo marunong magano gawa ng script. So ano yung naiilabas ng ating bungangang bunganga. So ito na yun. So ang gusto ko lang talaga is mina-marinate ko muna ng powder ng mix yung manok. Especially ito guys, hindi kasi ako nakabi nakabili nung nasa plastic na manok. So, ginawa ko, inalis ko na lang yung balat dahil ang daming mga balahibo. Ayan. So, pagkatapos, ang ginawa ko habang ni-marinate natin yung manok sa powder, ayan. So, binuksan ko na yung basmati rice at ang ginawa ko dito ay nagtakal muna ako ng dalawang tasang ng basmati rice at the same time ang gagawin ko naman dito ay yung tira ay dadalhin ko sa bahay sa ko sa pag-uwi ko at lutuin ko sa aking pamilya ayan o di ba pagkatapos hinugasan ko muna yung basmati rice ng isang beses Pagkatapos ay ibababad natin ito ng 20 to 30 minutes. Ayan, parang nasubrahan na nga yung ano ko guys. Ayan, so i-check ko muna at babalik muna ako sa aking pagbo-voiceover dahil baka masunog yung aking pinapakaluan na manok. Ayan, so na-check na natin 'yung aking chicken. Pagkatapos, sinunod ko nito is nagpa ko ako ng kawali at nilagay ko na 'yung mantika o oh, diva. So, prito-prito na ang bakla. So, niprito na natin 'yung ating one leg part and then sumunod na 'yung dalawang pangalawang leg part and of course and lahat-lahat na o oh, di ba ni fast forward ko na kasi napakahirap guys mag na yung sulok ka o oh, di ba na kaano siya na atrasado ng iyong mga ginagawa pagkatapos um, nasunog yung ano yung muntika but anyways ayan so nagpalit tayo ng kawali at nilagay na natin yung ating ni smash na ginger at the same time sinod natin yung garlic pagkatapos guys after nito is yung ating napakaraming sibuyas kasi dapat marami ang sibuyas kasi siya ang pinaka pinakaano pinakaano diyan na nagbibigay ng super lasa at the same time since na wala tayong tomato paste ayan so naglagay na lang tayo ng natural na kamatis o di ba pang dagdag lasa talaga siya guys very ano siya may duma na bata ewan ko shout out sa ano sa you baby ayan so ginawa natin diyan ni ano natin mo na siya um, pinag ano ba yun? sa bisaya basta in lata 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 na siya guys um dinugduro ko siya para maging paste na siya guys kasi napakasarap pa ganitong ano yung consistency ng ano ng ng kamatis dapat kailangan guys ganito o oh, diva napakasarap siya kahit nga sa tinapay sa arab ito yung ano napakasarap niya mamantika and at the same time ayan so nilagay na natin yung ating malaking kawali at naglagay na tayo ng water para pakuluan yung ating manok kasi medyo hindi pa siya guys naluto dahil nga half cook pa lang siya diba pakatapos habang inaantay natin kapi kapi muna tayo o oh, diva shout out sa mga nagkakapi dyan ayan so and then pinapakuluan ko muna yung yung tubig ah uh, pakatapos kasi para mainit. And then sinunod ko na yung kawali para maglagyan na rin sila ng water. O ba diba? Pakatapos inalis ko nga pala yung mga manok para yung kawali pala lagyan ko ng water dahil nga isusunod na natin yung bigas ayan kahit na hindi pa kumulo yung tubig sinunod ko na yung bigas kasi mainit naman guys so antayin muna natin pakuluan ito at maya maya lamang ay maluluto na ito guys Ayan, luto na ang ating mala kabsang ano. So, kailangan natin i-ganon. Ayan. Para maalis yung moist. Naalis ang moist.